Wawit kira niyan dira sa kanya bikat sa LRT. Interview entre sinay tole manaldalang area abdo pasiranda. Inandala doon talaga matibay at danda. Oh, yan. Imi tole nga madaldalang marala mag-excuse. Nagayang awag ginalang muryaw. Wawit kira arni mala electionin. Pilyante tolay nakastabal lamang ngufun nitira. Idanan tayo yung pakawiya. Inandra balaman, pilyandra balaman yung kandidato nga para talaga kanya posisyon kanya pinangufong balaman. Pero kahit yung tayo masistag na kang aeroplano Juwin, masistag na kun nga bomba ka no. Oh ate, mari mafurong. Yang amiyo ka jo. Yakin bahala ko antiin. Asa papa. Oh babay, matatay na ka. Hanik kini niya tawak nga iwasan na yakan. Amay kalokong kawahi. Yagangi awang panono tamo. Ha? Oh nakabibe ba? Ibe isa oh. Oh, singa. Doro malibet kan. Mawad balayo amaya na to ba? Marikay ka malibet din. Ang stata ka to, fair ka, binyang tanakbang lalaki ka pala mo. Bala pa, patay balaman. Gusto mo libet kan, namista ka palaman. Ikaw ay mahal ko. Kuradyo kayo mo maripanawa niyang kargado amang. Malubek ka Chuwin, manggiram tiran, ulam tera, durong pati abaling.